gana pa! Alcalde sa kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, uun pa kayo! Bert de los Martires! Alcalde sa kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika, Toramax! Asin iba pa! Alcalde sa kusina! Kompletos recados! Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Igdilan yan sa 97.5 Bangon OKFM. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. Mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. Oh, when them cotton balls get rotten, you can't pick very much cotton in them old cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile Texarkana, in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. Oh, when them cotton balls get rotten, you can't pick very much cotton in them old cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from a Texarkana, in them old cotton fields back home. Pero sana may mga kanto ang boses kaning Kingstone Trio na nagsikat pa kay ito mga 60s, siguro guro rango ng marene o buhay pa. Ginibo kong pambunga na bilang pagrumdum o pag-recognize sa magayon na ginigibukan sa tuyang kababayan Taganaga si actually kabarangay ko niya si Seni Olivera na yaon dumas sa Brisbane, Australia. Ay ang Brisbane ngunyan kuya na lockdown dahil nagdadakul man ang Delta variant. Kasubanggi kaya igwa siya ning programa sa Facebook na nagkakarakan mini concert. Siguro dumas sa Brisbane alas 12 ng matanga, digdi sa tuya mga alas 8, alas 9. Kinanta niya ni ining Cotton Fields kang Kingstone Trio. Ay magayon pakakantay. Kaya kung nagantabay diyan si kuya si George na araw ko George nagluluto ka naman ngunya ning kanding ganing kumbagang kaya maharango na maray na gulay diyan sa Arana. Ay sabi daw si hermana mo na nadangog ka ng tig, nadalang ka ni Bert sa imong FB concert, nagayonan ako maray katong kanta niyang Cotton Fields. Sabi ko nga ni Seni, unya ko Seni, magayonon ang rendition mo kang Cotton Fields. Ay nagpasalamat. Pagkatapos nagparakanta pa nin pira, ay napagal na garuta matangan ako ngayon maturog na. Babay na nga. Araw mo baga kaya sa Brisbane, Australia, inot sa tuya siguro ni mga kuya ay tulong oras. Siguro kapariyo niya ang Japan. Ay diyan pa lang sa Brisbane, yaon diyan mga pamangkin ko. Actually, itong tugang kong nagagadan pa lang, itong si Manoy Rick. Dumana ko ma-register sa Brisbane. Although garo mapawalat siya tabo niya sa Australia, gusto niya sa Naga. Kaya lang siya po nakalistino lang mag-join sa satuyang Diyos. Kinuha siya kang July 15. Kaya ang pamilya niya maralarga sa Brisbane, dahil na po siya kaibat, nasa kalangitan na siya. Inang ginibutang pambungad. Ining nagkanta ka ni si Seni Olivera. Pag nagpo-post iniyo sa Facebook, aram ang mga lutong laga. Matibayin mag-gibuning Bicol Express.
kung ano ang luto digdi sa nagaigwa man duman sa Brisbane, Australia. Pagkatapos maluto ning langka. Kaya sa mga nagantabi sa tuya dyan sa Brisbane, good morning. Ay lalo-lalo na dyan sa Kuyan, sa ibang parte kan Australia. Ay, nagla-lockdown nga ni pala sa Sydney. Tinamaan naman ng Delta variant ang Australia. Diyan sa Melbourne, ang sa tuyang amigo dyan na si Jovi Dunca, na taga San Agustin ka naman. Kumusta na lang kamo dyan sa Australia? Pati ang mga nagluluto dyan ng mga Bicolano cuisine, para rin man lang daan luto naman sa good digdi. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say it'll rain a sunny day. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen rain? I wanna know, have you ever seen rain? Coming down sunny day. Yesterday and days before, sun is cold and rain is hot. I know, been that way for all my time. Till forever on it goes, through the circle fast and slow. I know, it can't stop. I wonder. I wanna know, have you ever seen rain? I wanna know, have you ever seen rain? Coming down sunny day. Yeah. I wanna know, have you ever seen rain? I wanna know, have you ever seen rain? Coming down sunny day. Yan ang Creedence Clearwater sa saindang Have You Ever Seen That Rain? Ang sa tuyang oras ngunyan, 16 antes alas 11, ang oras na nato dyan kang Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, sinaman kang original na Master Square, CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, ang Cibros, sinaman ang Stabilo Lending Corporation. May nag-antabi pa na sa tuya dyan sa Castillo, Cabusao. Igwaning kadikit na istorya na siguro ara mo dapat na basahon kumanta. Bagyan man ang istorya niya na istorya ning yang bagang ito bagang igwa kaning simple na trabaho na bako manhalang ka on sweldo. Pero nagtagal kaning pirang dekada na ikamaugma, day ka man lamang naghilang-hilang ta ang trabaho mo, pero stress-free, maugmaon, pero hababa ang sweldo. Ang trabaho da kanina nagpumpa kan 60, sa gurungon niya, tatrabaho pa siya, dyan sa Castillo, Cabusao, araw ka nang dalagan kan sa yung istorya. Agriton mo papabert mga parapatos ning, aram on trabaho ning nagpapatos ning body, nagpapatos ning tuyo, digdi po sa Castillo, Cabusao, para ipaktura. Kang panahon, inapo yan na paktura, itong pinapadara po sa Manila. Pag mapadara ka ng negosyo o mga produkto pasiring sa Manila, although pinapaagi sa train na paktura ang apod, pero nagiging ng general term, ang word na paktura,
nabut sabi yun, merchandise na pinapadara sa Manila para duman ipabakal. Ano nga yan, ipapatos mo yung mga produkto, ano nga yan? Ay papakturang yan sa Manila. Kung minsan, baka man nga talagang paktura. Yan ang ginagamit na termino kay tukan mga lulu-lula. Digdi po, ang pinakagurang na parapatos po iyo si Chang Luring na Buena Vista, pirming kataid ang radyo ta idol niya da ikapapabert, haros pa sa nakuguson ang radyo. Na kung di ka da nagtataram sa radyo, siya po kinakalintura. Ay day bali Chang Luring, basta ang kalintura mo mayong halong itong nawawara ang pagnamit, nawawara si parong, pagkatapos malanit ang halanuan. Takuya na yan, iba na yan. At least ang kalintura mo itong pag nagtumar ka na ng paracetamol, at yan wara na. O bagaman magigup ka lang sinabaw mo na may ubus kamuti, wara na. Si Chang Luring nagpon magpatos ning tuyo sa kabady, kang siya 15 anyos pa sana ka 1970. Ay 1970, 15 anyos, matuwa sa ko matuwa o kaedad ko ni. Ta ang ama niya para bantay sa bukatot, ang mama niya para tindaman ng sira sa libmanan. Kang 1976, ikinasal siya kay Cho Roger na Buena Vista, sa pamilyang Buena Vista, sa Rokman na parasira digdi po sa San Miguel Bay. Nabalo si Cha Luring kang 1995, maski nga may mga apo na siya, mahiguson pa siyang magpatos ng tuyo, badi, langkoy, sapsap, iba pa, na pinapadara po sa Naga, saka sa Manila, pero ngunyan, dipisil po magpadara sa Manila. Kaya dulutan mo po siya ng tugtog, Papa Bert, nagtuturo ang luwa niya, pag araw kaning boses mo nadadangog, nagtuturo ang luwa niya, na may halong pagtilam-tilam. Kaya da nagtitilam-tilam ta, ang paggiling niya da, ang pagdangog niya sa imo, Papa Bert, garo kada si Leopoldo Salcedo, itong sikat na aktor kang panahon. Ay hindi, aki pa ko kayan, di ko aram yan. Leopoldo Salcedo yan, di ko aram yan, baka bibi pa ko kayan. O, kaya may taganga daw dyan sa Castillo, Cabusaw, si Cha Luring, na parapatos ning tuyo, langkoy, sapsap, saka bading abo. Para sa imo, Cha Luring. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí.
bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Iyan ang mga tugtog na magigirunduman mo kang 1960, 1970 na ngunyan nagdadangog pa na may halong turo nin luha. Pag nagigirunduman ko yung mga istorya kang panahon, actually ang programa ta ba kung man sa history, kaya lang data malikayan, pag kita baga pag nag-irestoryan, mantang nagluluto, araw mo, halimbawa ngunyan, nag-aalungo niya ng alungaang sa kaanlipot na pirminasan ng malumlum ang kalangitan, pero medyo maalungaang ang panahon ay. Yan ang habagat. Kung minsan matatalang kita, araw kasulba, naghuhururantay ako sa samuyang sa aming balkin o kung sa Bicol balkon, ay naghapulos ang duros ako, purtan duros ay. Ako, presko. Pero pag-aara siya naman, nito may halong alungaang. Iyo yan ang feature kang southwest monsoon, ining habagat. Tang habagat talaga, basically, maalungaang. Kaya lang garo, kuminsan, jujusan man garo, pigaluan maning presko. Inot presko, sarat yan, alungaang. O yan ang habagat. Kita, bagaton, pag-aro kaning panahon. Mga July, August, September, habagat yan. Pero pag naglalaog ng October, papanamitong ka na tabi kayang kang preskong amihan. Yan amihan da, mga kabalang laki, kakaburungaw. Aram nindo ang istorya kan amihan, yan duros na amihan. Ay guning patuod. Arin niya matibay. Ang habagat niya o ang amihan. Ang makapahulog niya sa kabalang, ang kabalang ba niya o sa sanganing kahoy. Ang makapahulog niya kayan, amihan or nag-iwal da si amihan sa kasyabagat. Ano nga amihan? Labang ka. Ako nga bagat. Sisa nga pursado sa tuyang duros niya, yan nga kabalang nga yan, irarata ko nga yan. Hindi nga bagat-baga, pag sinabi nga bagat, makusog ang duros. Yan nga ni mga parasira dyan sa kuyan, sa parting Ragay Golf, aro kaning pasakaw, ay di nakakalawod, makukusog ang alon kayan. Di nagagumhum na da si kuyan, si bagat. Pigpapadurusan na si kabalang, ay si kabalang man, makusog ang bagat, nakasurapot sa mga sanga. Ay sa kataan mga kamot yan, apat. Naiday mo maulog ang kabalang pag nagsurapot na yan. Siyempre, iday narata. Nagparangirit-ngirit si amihan. Mayo kang niyang laban sa kuya. Pambirang amihan, ni Garo, bakla pa na magtaram niya. Wala kang laban sa akin, habagat. Taano man niya, sige daw niya, ikaman daw niya, rata daw niya ang kabalang. Raratain ko ang kabalang, tingnan mo. Payo po na da kang amihan si duros niyang naglispot na. Yan bagang yaong kabaga sa puning mangga, yaong ka sa balkon, tinatamaan ka ning malipot na huyop ning amihan na may init. Di mapriskuho na maray. Aram mo anong nangyari pag mapriskuho ang duros? Nagtutunglay na tabi ang mata mo, tungga ka na. Diyos ko, tinutunggaan ako na puyat kaya ako subanggit na nagbilar ako. Ay, tungka na ako, maturog na ako, sabi kang kabalang. Inaantok na ako, naku, matutulog na ako dito sa sanga. Nagturog sa sanga. Ay kang napaturog, narata, bungaw. Sabi kang na amihan. Tingnan mo, habagat. Rata siya. Ay, suyado siya bagat ay. Kakanya, pinagi mo siya sa presko, napaturog lugod ngayon, kabalang na yan. Yan. Kaya ang nakakapahulog da sa kabalang, iyo po ang amihan, bako ang bagat. Kaya mapresko ng amihan pag-aro ganing bagat, may presko man pero may halong alungaang. Questi giorni quando vieni
il bel soleil. La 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 la. On days like these, when skies are blue and fields are green, I look around and think about what might have been. And then I hear sweet music float around my head as I recall the many things we left unsaid. It's on days like these that I remember singing songs and drinking wine while your eyes play games with mine. On days like these, I wonder what became of you. Maybe today you're singing songs with someone new. I'd like to think you're walking by those willow trees, remembering the love we knew on days like these. It's on days like these that I remember singing songs and drinking wine while your eyes play games with mine. On days like these, I wonder what became of you. Maybe today you're singing songs with someone new. Questi giorni quando vieni il bel sole. La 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 la. La la
sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap, presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawag kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katugan na swak sa kada henerasyon, kompletos ricados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting, live from PBN Center, ini ang OKFM, Naga. Member KBP. Oras ganyan, 8 minutos makagi ang alas 11. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Magayon man si paka-laminate kan sa kuyang pinagmamalaking ID sa vaccination. Ininapon na COVID-19 vaccination card. Sabi kaya sa muya, ay kan makatapos na ko kang second dose kang Sinovac. Na iuman ang nagpalibre sa muya sa COVID. Ta kami po baga na lockdown. Aning tiruming pamilya pinag-swab test yan. Although kadaklan man sa mga pamilya, mga pamangkin ko sa mga apo kan mga tugang ko, kadaklan man negative.
ay kami man senior citizen ni Mrs. Ay siyempre kadaklang bagas sa senior citizen madaling tamaan kang virus ining COVID. Kan maswab test na kami nagngalas. Negative po nga kamo tanong po nga vaccinated na. Anya ko yun na. O niya ko may ID na ko. Pagbaba ko sa auto sa Baago, di sa Magsaysay. Nailing ko di sa may kantukan Magsaysay, kantukan na palaog sa Macmariano Village. Igwaning RAS ID. Ay ako maray nita kan magduman ako sa may parte nga Rodson. Sa sentro tama pa RAS ID ako, tama pa laminate na nga ni ko kaning dapat kaya ining vaccination card. Malaminate na nga ning day mapakit o day magluma. Tamaabot kayang panahon, ini pong vaccination card, magagamit ini sa mga pagbiyahe, paglalaog mo sa mall, na day ka naharagada ning kung ano, medyo safe ka, kisa kan day ka man bakunado, ay pwedeng madali kang tamaan. Actually, ang bakunado po lang tao, tinatamaan pa man ngayon, kaya lang day kang rugado. Kaya itong mga masabing, ay sabi niya, pag bakunado day natatamaan kang COVID. Ay kung talagang waga ka man, inot kang tatamaan, bala ka man kang buhay mo, tamaski ka bakunado, mag-ingat ka manggiraray, dapat naka-face mask, distancing, saka maglinig kang kamot. Tatatamaan ka manggiraray, kaya lang sabi, day ka rugado itong, day ka na critical, pero pwedeng kalinturaon ka lang, o sipunong ka lang, pero madali kang marahay, bako itong may ventilator na, may oxygen na dyan, 15 dias ka na sa ospital, inaaragapang ka na, at least nga may panlaban nga sa imong body. Pero kung nakaigwa ka man yung kalaban, tataw ka man lamang yung magdepensa. Kisa nga katong rugado ka. Ayan ang sabihin kang bakuna. Bako man yung tiro ka naman libre. Tatamaan ka manggirari, kaya lang garo may panlaban na po sa imong hawak. Pagyan ko subago sa RAS ID, kadako na pambira, di pa na sa magsaysay. Kadako nag-apply ng trabaho. Kadaklan mga job seekers, nagpapasiriro, nagpapalaminate, nagpaparetrato. Niya ako, jackpatan niya ako ng negosyong ini ay, RAS ID. Sabi ko, ako niya ako maprograma na iyatod na lang nindo dyan niya ako sa itaas. Neighbor, may man lang. Salamat na lang, pigatod na lang dignita. Ako niya ako din na makakahalat. Tama, programa pa kong alkalde sa kusina. Uy, magayon daw ning nag-atik sa tuya, ining ara mo, ining alkalde sa kusina, ay kita po nagpo-promote man kang rice coffee. Bako sa nang si Jigs Daza. Ay ining programa tang alkalde sa kusina, sa Roman inis na nagpo-promote kang rice coffee dahil gulpin ang nakapagsabi sa muya na bako man nga ning bulong ang rice coffee, pero igwang napapakaray ang pagmati. Yan bagang sa mga gurang na almaryo na parating nalulula. Kang nagpaparairinum daan ng rice coffee, nawawara yan mga lula-lula na yan. Pagkatapos nakakaturog ng tultul, may nakakakusog ng hawak o immune system. Ngunyan may nag-text, sabi digdi, Papa Bert, paki-mention man digdi ang Rice Coffee Fans Club. Biro mo yan? Rice Coffee may fans club na. Ano yan, tao? Rice Coffee Fans Club sa Inapatan na Buwa. Kadakulonin mga parainom ning rice coffee, kaya nag-organize kami na ning RCFC. Ang sabihin ko yan, Rice Coffee Fans Club. Inapatan na Buwa Chapter. Ang President digdi, gabos na mga parainom ning kape na rice coffee, si Lula Aring na Noble. Yan. Oy, Lula ani Aring na Noble, congratulations, ikapanan ang nanggana o na ilihir na presidente kang Rice Coffee Fans Club. Ang Vice President ng Ghana, iyo si Cha Mary Azuela. Ang Secretary po, iyo ang bakla na si Anjanet, o si, actually po ang pangaran niya, Antonio, pero ang pangaran niya sa organisasyon nila, Anjanet, na dating para tamandamulag. Yan ang mga, aram mo baga, kung minsan may mga parasuba sa bakla. Uy, kamong mga lalaking pilyo, nagpaparasuba sa bakla, makanood man kamo mag-analyze kung kaya nindong subahan. Igwa ni mga baklang pigsusuruban, pero mas dakula pa sa inda. Organic ang Janet, para dating para tamandamulag, dahil kamo magparasuba, tabaka si udong kamo kani ilublub kamo sa tubugan. Kaya, yan, si Anjanet da, congratulations.
Ang muse si Tia Emma na dating muse sa Rabos 12 sa Inapatan, ikapapabirth-an sa mo yung advisor. Ano? O sige. Yan, basta sa pagi na lang ning ko yan, yung mga cellphone, internet. Advisean ko kamukan mga dapat nagibuhon yan. Advisor pa lang ko ning Sarong Fans Club, ning Rice Coffee dyan sa Inapatan. Ay pabayaan mo, tapag pagmain na ning ako yan, ning pandemya, yan buwilo na magbiyahe, magtatagapasyar daw ko dyan sa Inapatan. Tadyan sa Inapatan, igwa dyan yung bagong resort, itong inapod na 11th Earth Resort, maggayunon daw maraming swimming pool dyan. Kaya, kung naghanap ka mo ning resort, dyan pala sa Inapatan na buwa, igwa da dyan yung garo 7th or 11th Earth garo to ay na resort, na swimming pool na malinaw ng pakagibo yung bangang tiles na yan, hiling mo lang irarom. Saka kadakuling kahoy. Kaya mamashare ka mo dyan sa, garo nabasa ko sa Facebook, 11 Earth Resort dyan sa Inapatan na buwa. Ang motto kang organization yun po ang Rice Coffee Fans Club. Ang motto iyo ang COVID-19 tikaya ka sa Rice Coffee. Yan. Pambira garo laban garo sa Olimpiada. Tikaya ka sa Rice Coffee. Congratulations na lang sa Rice Coffee Fans Club dyan sa Inapatan na buwa, Camarines Sur. Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Please say, say you and your Spanish eyes will wait for me. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tana abuta aigan na adik. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tana abuta aigan na adik. Di na kita magpapareklamo, taaidan di na mababago. Dapat permisan ng positibo, pag nag-adik mainlo sa payo. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte.
Di magalas tarayo mabahoy kan, paapulas o kaya ipakukag, lang ray baga lalo na kinsaranga. Hihihi. Di magparamos lang sa kamagmurot, kaabuway kunong malaka alukot, kanos ka ang ukila ka kurundot, maray pa magikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy, tawa kita over 50, isipon ta na kita maswerte, tanaabot ta aedad na adik. Pagliagi o pagbaili makaliliksi, di magsabing durang na ta pwede ba? Maski baoy ka na to mga senyor na, di mag-surrender ta kayang-kaya pa. Sige sana, basta happy, tawa kita over 50, isipon ta na kita maswerte, tanaabot ta aedad na adik. Para pagsik, maski over 50 na, importante, happy sana kita. Jojo was a man who thought he was a loner, but he knew it couldn't last. Jojo left his home in Tucson, Arizona, for some California grass. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, Jojo. Go home. Get back, back to where you once belonged. Get back, back to where you once belonged. Get back, Joe. Sweet Loretta Martin thought she was a woman, but she was another man. All the girls around her say she's got it coming, but she gets it while she can. Oh, get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, get back, get back to where you once belonged. Get back, Loretta. Go home. Oh, get back, you get back to where you once belonged. Get back to where you once belonged. Oras ang unyan na 23, makagi po ang alas 11 sa kuya pabutan ng magmang pagantabi si Pading Dani. Pading Dani sa kasi Mading Malu na Urulfo dyan sa Del Rosario Kanaman. Ang mga manok dyan ni Padi maulyasay. Minsan nagagad ako ng manok, kaya ako pag very close ka kaya sa rong tao, maski humagad ka, dahil problema. Padi, pagad ako dyan ng manok, masinabawan ako. Yung nga Padi, pabayaan mo, tabanggi niya kumadakop, ang mga manok. Although mga manok sa diri mo, dyan sa badang mo, ay masakitun dako po niyan. Halato mong dako po, pag yan nagturog doon akong turog na kung banggi, siri udana. Pero kung aldaw, alangan man tiraduron mo, garong naghirak naman.
Masakit magdakop ning manok na butas lang sa natad. Hinahalat siya na magbanggi. Kaya pag nagagad ako ning manok diyang kipadi, ay pading yang Bert halaton mong yung banggita babarantayan mi. Pag-agang niya, maulyas yan. Garo yan nagadadakop ka ning ikos na may sapalos, maulyas. Nagtukdo pa nga ni sa kumisang baga, naanggot ka sa ikos na mga paraunas. Dahil ka matubo, nagtukdo pa sa kuya pag dakop ning ikos. German, ay kaulay mo si Bayaw na German, sa Germany. Ang gibuon mong yan, magibo ka ngayon laum-lauman na kagan mong bahog pag naglaog nga dyan, ay lisaran mong yan, laum na. Dahil mo man nga paggadanon, ay niya ko li kumagadan kenta, pero niya ko buisit yan. Ang ginigibo ko na lang sa ikos pag napupungot ako ta paraunas, titirador ko na lang yan, pero ay mangalas ka, tinamaan mo na sa hawak, dahil man lamang nagkurahaw, gano'n niya ko, makunot ang kublit kang ikusay. At siya naman, katay mo na naman, ini niya akong mga ikus na iniyo, dahil totoo magtanom ng kaanggutan, aram niyang tinirador na siya, sa tiyang kaya, sige naman, layd-layd sa bitis mo. Hindi niya ako napapagal na ko sa inyo, pabayaan ko na lang ka magpara-layd-layd dyan, kisa magpara tanom ako ng kaanggutan dyan. Si Riman, dyan sa isipading Dani Orolfo palan, ining pagka-moderno na kan panahon ngunyan, dahil ka mo matubod. May udto ngayang pinapanira niya pangunya. Bako masama yun yung panira. Kundi garo nasunuan niya na, ay may panahon ngayon na akong yung panira kusang kaka. Tang sinap na niya, dinurado. Ay yung dinurado, masira mo na maluto yan. Ang dinurado kaagana mo ning sangkaka, masira mo niyang pangutuhan. Niya ako, padi kang 1960 pa bagang panira yan. Ay ngayon, maski ngayon ngunyan, kaya ko naman magbakal ngayon ng mga manok, kung ano-anong panira. Still, nagpapanira pa dahil siya ng sangkaka. Yan si Pading Dani Orolfo. Si naman ang Bats 87, Kankamhay, Bats 74, ay kumusta na lang sa inyo dyan. O si Cesar Olivera Palanggang Arana, saka si Mrs. niya, nag-antabay. Si naman si Mabik, si Maria, Mabik, si naman si Shelo, Viray, Cyril Avila Alejandria, si Jolie Balmeo Palomanya, o dyan yan sa Dinaga ka naman. Pagkatapos si Kagawad Salvador, igo dyan Kagawad Salvador sa Dinaga, ay kumusta na lang. Pati naman si Councilor Arnel Ebasco, ay good morning, mga parantabay. Saka si Arnel, sabi ni Hil de la Cruz, yan lang may motorcycle repair shop dyan sa Cararayan. Yan bagang garo, siko ang kang Padil Rosario, saka pasiring sa San Isidro, yung kanto, igo pa lang dyan motorcycle repair shop na sa diri ni Fred. Sabi ni Hil, kumusta unta? Parati lang nag-antabay. Pero maduruson dyan ngunyan, sa Cararayan, maduros dyan ngunyan. Sa mga nag-text man sa tuya, bation mo tabi papabert ang mga taga-Sipokot uruli baga digdi dati ka man po dang nagpapasyar sa lugar mi, digdi sa Sipokot, hali ang kiboy taho. Paano mo na araw? Ay, kung sabagay nagsabi mo ko sa radyo, kang kami ni Hil de la Cruz Soltero pa, magbarkada kaming maray kayan, nagkaibanan pa kami ngunyan sa radyo. Pag nagdudumang kami sa Barceloneta, nag-aagi kami Sipokot. Pagkatapos, kadakon man kami mga friends sa Sipokot, kaya dyan mga ako nag-i-restambay ka itong panahon sa Sipokot. Ay, kuyan pa yung kanto. Ngunyan, garo na Kamo City, magagay ng mga building dyan sa Sipokot. Kan magyan ako sa San Juan Street, haros di ko na mabistuhay na niya ako si pigdidigdihan ko mga harong mga apartment na, mga bungalow na. Kaya kumusta na lang kamo dyan sa Sipokot. Good morning, Papa Bert. Salamat po sa pagbati, sabi ni Cyril Avila. Good morning, Sir Bert. Si Francis po ini, digdi sa Grandview Heights, Subdivision Pakul. Magrit lang po ako sa mga taga Grandview and mga kapamilya asing kabisto sa Barangay Karanan sa Pasakaw yan. Papa Bert, magayon po ang mga view digdi sa bagong sirang Pili, 10 kilometers away from Pili Sentro, habal-habal ang lunadan. Pinapaliwanag digdi na kung mapasyar na ka mo, magayon daw magpasyar dyan sa bagong sirang Pili, tamagayunon da dyan ang view. Papa Bert, greet mo man, advance happy birthday kay Gwain Ani, digdi sa Pangpang ka naman, sa August 8, akin ni Budoy, na may grocery digdi sa sentro kan naman, an radio mi, nagamit hali sa Rice Coffee, pag-greet man sa iya kada programa mo,
promise me ni sa iya na mga anti niya perminindang kay ba sarong tapariw daang may pariyo may trabaho ang mga parents ninda. Si Joby Dungka, pigrit ko kasabago, yaw siya sa Melbourne, Australia, ay nagantabay pala. Sabi niya, thanks Bert, okay man kami digdi, sana ikaman. True, Australia is hit by Delta variant, particularly in Sydney and entire New South Wales, where they have an average 200 daily cases. Sa Brisbane, lockdown mo niyan with 13 cases. Sa Melbourne, katatapos lang mag-lockdown, 2 positive cases lang mo niyan both in isolation period. Ang istorya sa Australia, garo man lang Pilipinas, nagla-lockdown, minabukas, kung ano-ano pa, garo man lang Pilipinas. Sige naman, sa iba pang mga nag-text, kumusta mo Papa Bert sa San Juan ka naman, nagluluto kaming gulay kalunggay na may inasal na hito. Bless Rios po ini. Salamat Papa Bert. I'd like to run away from you, but if you never found me, I would die. I'd like to break the chains you put around me, but I know I never will. You stay away and all I do is wonder why the hell I wait for you. But when did common sense prevail for lovers when we knew it never will? Impossible to live with you, but I know I could never live without you. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. You never treat me like you should, so what's the good of loving as I do? Although you always laugh at love, nothing else would be good enough for you. Impossible to live with you, but I know I could never live without you. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. You make me laugh, you make me cry, you make me live, you make me die for you. You make me sing, you make me sad, you make me glad, you make me mad for you. I love you, hate you, but I want you till the world stops turning. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. I love you, hate you, but I want you till the world stops turning. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. I love you, hate you, but I want you until the world stops turning. For whatever you do. May pagirumdum pala sa mga parents ni mga pupils ni mga eskwela, elementary, pati nagro itong mga senior high sa DepEd na sa agang August 3 until September 30, yung baga ang inapon na Brigada Eskwela.
Di ko na daw yan inabot ay. Ang natatandaan kung kan ako nasa elementary, may ka mga brigada eskwela yan, ta kami mismo ang nagtatrabaho. Itong inapod na pagburukasan ng klase, demo natultul ang klase mga first and 2 days. Ta may dara kami kaya ng mga panggabi, mga cutting grass. Anong yan? May klase na kamo, may pata may cutting grass po da. Mga garabi kami kayan, sa labuy. Ngunyan, ang mga akiday na pinapatrabaho kundi mga magurang, minakontribute ng efforts, ng time, para sa brigada eskwela. Ang apod kayang bagang brigada eskwela, kung natatandaan nindo sa DepEd, igway yung official name, ang apod kayang kuyan, inaapod yan na National Schools Maintenance Program or Brigada Eskwela. Igway yan yung national team, ang slogan kayan, bayanihan para sa paaralan, pero regional team, handang paaralan para sa handang pasukan. Aram mo baga, burukasan na ng klase sa September 12, kaya si mga magurang marilinig, magarabi, yan ang inapo na Brigada Eskwela. Aram mo, panahon baga ngunya ng pandemya, pero igwang Brigada Eskwela, na garo nagtataw sa tuyang kaugma na yaon po ang coordination ka mga magurang, siraman mga paratukdo. Maski nga ni may pandemya, after all, tataon lamang kita kan mga health protocols. Di naman kayo pong pagparaulit-ulito niyan. Tataon ang mga tao magsulot ng face mask, physical distancing, saka maglinig ni na kamot. Yan nga ni bagang nailing ko dyan sa San Francisco Church, ay mayong mga physical distancing, nagsisirin ba? Pero ang totoo kayan, gabos na yan, bira man yan ang nagiging positive. Basta baga, maski kataid mo na ang sarong tao, dahil lang kamo mag-akbayan, maski nagtaraid na kamo, basta baga tultul ka magamit yung face mask, masakit man ulakitan. Kaya kung kita magpapara, dapat niya mas rin magsurwayan kung ano-ano. Sa San Francisco nga ni Kasulma, durukutan, pagrulos baga nakangiririt, man lamang ni mga namamati, sabiyon, basta baga tultul ka magamit yung face mask, masakit man tamaan kaning virus na ini. Ayan. Sinaman, sa iba pang mga nag-message sa tuya, si Tess Gomez Gallardo, sabi niya, good morning Papa Bert, grabe ang mga avid listeners mo here and abroad. Magagayon ang mga pinapatugtog mo, nakaka-inspire, nagtuturo ang luwa ni Manay Ditay. Grabe, pag nagdadaw sa kuya, nagtuturo ang luwa. Patukawin mo yan sa may bintana at pugulan niya ang kurtina, yung pamayad niya sa luwa. Pero pag nagpapayad ka mo ng kurtina, o yan ang tip ko. Pag ka mo nagpapayad ng kurtina, o kaya kung magkalag-kalag mo na takong yaong sinanay. Kapag nagpahid ka, nadakop ka ni nanay, ang lamuda, panuling raway. Pinapagal-pagal mo nga kung maglaba ka yan, ikukuskus mo sa nga dyan, ikadaw nga maglaba dyan. Yan. Kaya bago ko magpahid kang kurtina, hilingon mo ng ina kung nagmamasid, kung di nagmamasid, gus-gusa pa na yan. Sabi digdi, si Manay Ditay, daan nagantabay, sabi niya, si Franz Bars, nagantabay mo sa Germany, 35 years na siyang nag-star sa Germany. Batiin mo si Marilu Gabriel na sa kuyang pamangkin na mabuot, magalang and magayunda ang babae. Yan. Iniman apo kong si Etan sa UAE, nagpaparaapod. Nag-message na ko, niya ako si Lolo mo, nagpo-programa sa radyo, di ka magparaapod. Nagpaparaapod sa kuya. Si Gary Albo Brizuela, dyan sa Puricot, Mambulo, Nebo, ay nakatune in man. Salamat na lang. Siriman si Arls, marinaga sa imo Papa Bert, pakibati mo kami digdi sa San Francisco Village. Sila Pastor Edwin Serrano, Francisco Bilan, Kuya Lito and Ate Babes Nombrado, nagigibo sinda ning hagyanan, bakundaan. Nagigibo ng hagdanan, nagpipintura habang nagdadangusay mo. Ako po nag-aadubo ning balatong, si Arls Mancilia Bilan. Sirman si Saldi Saluli Sikal, nagantabay man sa tuya. Salamat na lang sa pagantabay. Hali dyan sa Banwaan ni na Kamaligan.
Just say I love her. I've loved her from the start. And tell her how I'm yearning to say what's in my heart. Just say I need her as roses need the rain, and tell her that without her my dreams are all in vain. If you should chance to meet her anytime, any place, anywhere, say I was a fool to leave her. Tell her how much a fool can care. And if she tells you she's lonely now and then, won't you just say I love her and want her back again? If you should chance to meet her anytime, any place, anywhere, say I was a fool to leave her. Tell her how much a fool can care. And if she tells you she's lonely now and then, won't you just say I love her and want her back again? Won't you just say I love her and want her back Pabutan naman ni maugmang pagantabay dyan sa Shara Store sa Igualdad, ground floor kan supermarket. Sinaman, happy birthday kay Mr. Mrs. Joe Florendo kan Paulbo asimang ki Kapitana Aida kan Balatasan, Calabanga. Sana nakuha niya to si kanta, sabi niya. Si Aliang Kigogo Valley Aguila kan Balatasan, Calabanga, Camarines Sur. Good day, sir. Ang mga magurang ang mga teachers sa mga government officials, mga modelo, nagpapaarog sinda, ang dapat magpabakuna, tadakul ang masunod. Kadakul lang gusto magpabakuna, kailang kulang panimbakuna. Kaya nagkukulang panimbakuna. Pag kadakulan ng bakuna, talagang dapat magpasunod na sinda. Kulang panimbakuna, kadakul akong kabistong gulpi na magpabakuna. In fact, si aki kong daraga ugmahon takan Biyernes, nabakunahan siya sa Sipukot. Kamong taga Sipukot. Andua kong aki, si aki ko Anar sa Sipukot. Entitled po ang pamilya niya, mga direct members ng family. Entitled kang frontliners. Kaya si daraga, aki kong daraga, 27 pa lang yan. Piga po siya kan DOH sa Sipukot. Nagpasipukot pa duman siya pigbakunahan ng Janssen. Kaya si Nene, may retrato na yaon sa Sipukot, duman siya pigbakunahan. Aram mo, very proud siya. Ugmaw siya na siya bakunado. May panlabang ka kontra sa COVID-19. Is there anybody going to listen to my story? All about the girl who came to stay. She's the kind of girl you want so much it makes you sorry. Still you don't regret a single day. Ah, girl.
tried so hard to leave her, she will turn to me and start to cry. And she promises the earth to me, and I believe her. After all this time, I don't know why. Ah, girl, girl, she's the kind of girl who puts you down when friends are there. You feel a fool when you say she's looking good. She acts as if it's understood. She's cool. Ooh, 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 girl, girl, girl. Was she told when she was young that pain would lead to pleasure? Did she understand it when they said that a man must break his back to earn his day of leisure? Will she still believe it when he's dead? Ah, girl, girl, girl. We'll sing in the sunshine. We'll laugh every day. We'll sing in the sunshine. Then be on our way. I will never love you. The cost of love's too dear. But though I'll never love you, I'll live with you 1 year. I'll sing to you each morning. I'll kiss you every night. But darling, don't cling to me. I'll soon be out of sight. But we can sing in the sunshine. We'll laugh every day. We'll sing in the sunshine. Then be on our way. Daddy, he once told me, now don't you love you any man. Just take what they may give you and give good what you can. Now when our year has ended and I have gone away, you'll often speak about me, and this is what you'll say. We sang in the sunshine. We laughed every day. We sang in the sunshine. Then went on our way. Yes, we sang in the sunshine. Then went on our way. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education, nurturing better tomorrows for all. Dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang, halos hindi po ako basta makatayo, makaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po ang